Hi guys, welcome back to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please click subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga susunod kong video. Nandito ako ngayon sa may Anilaw. Naman naglalakad kami oh. Pupunta kami sa, hindi ko alam kung kasal, binyag. Baklay. Baklay ang tawag doon. Hindi, joke lang. Kasal ang pamangkin ko. Yung pinakamagandang pamangkin sa Anilaw. Sabi, hindi ko nga alam yun eh. Yun lang. Eh sabi nga, maganda nga kasi kinasal eh. O di kayo nang may forever, di ba? Ayan sila oh. Dami kami. Wala, nagme-make up pa yan. Pagdating doon, lagas. Ang nilakad namin siguro mga almost 2 kilometers to. Hindi siguro kasal to eh. Alay lakad na to. Advance na to para sa mahal na araw. Ito yung isang maganda sa probinsya. Alay lakad. Tumalsik pang laway ko, nakita nyo? Oh, sinabi ko pa no. Baka mabas nyo ako. Mga dalagang dilag. Di ko alam kung mga dilag pa yan. Yan, talikod. Ako dilag pa. Ayan. Probinsya. Probinsya! Today is February 14, so araw ng mga puso. So nandito ako ngayon sa may Anilaw sa kapatid ko kasi kasal ng pamangkin ko. Yung kasal kasi kabuuan, mansibado ang tawag. Yun. Para tipid-tipid din pag may time. Marami silang kakasal. Yung kagandahan lang, lahat sila nandun sa barangay hall kakasal. 17 couple. So ngayon kami naglalakad papunta doon. Hinihingal na ako. Kasi walang ano rito, walang masakyan. Bato-bato. Tapos pag umulan putik. Yun. Ito lang maganda rito eh. Yun nga lang. Pagdating doon, hingal. And marami kami. Provincial life. Ang ganda. Ayan mga paligid. Yan. Mamaya. So yun guys, nakita niyo sa likod ko. Yan yung isa, dalawa sa mga ikakasal. Yan, naglalakad kami. Kasi alam mo na, provincial life. Mahirap yung transpo. Ayan sila guys oh. Diba, ito na nakaka-enjoy dito sa probinsya pag mayroong okasyon na sabayan ikasal. Ayan sila guys. Okay na. So yun guys, nakatapos na ng wedding ceremony ng 17 couples. Yun sila. So may konting program sila para kasal nila. 17 couples sila guys. Kasama yung pamangkin ko. I hope you like this video and don't forget to subscribe to my channel. It's me again, Powell T. Thank you guys. Bye-bye. To God be glory.